Sumaybayan na kayo po. Laway po makasawa po. Sabihan ko rin, Doktor, yung ang kanitang bumabawas silang ngayon, Dr. Speed. Higit 600 dialysis patients mula sa District 1, 3 and 4 ang tinipon ng pamahalaang panlalawigan ng Pampanga para sa Alagang Nanay Preventive Healthcare Program sa Brancigaw Convention Center, lungsod ng San Fernando, ditong Miyerkules, November 15. Bukod sa libreng medical check-up, binigyan din sila ng libreng gamot tulad ng Epotin, insulin at iba pang maintenance medicines. Ingat po. Ang dialysis ay isang medikal na proseso na nag-aalis ng mga lason at dumi sa katawan at tumutulong na mapanatili ang balanse ng likido nito sa pamamagitan ng pagsala ng dugo gamit ang isang membrane na ginagaya ang function ng isang malusog na kidney. Ito ang pinakakaraniwang opsyon ng gamutan para sa mga pasyenteng may end-stage kidney failure. Dinala ko sa JDL, hindi ko na po kaya ang katawan ko. Malalabot, hindi na po ako makalakad. Hindi na ako makatayo. Hindi na ayaw ko lang kumain. Ay, may isang buwan, ma'am. Ayon kay Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda, sa datos ng Provincial Health Office, aabot sa 3,500 ang dami ng mga kabalen na nagdadialysis sa buong probinsya. Nung yung keta yung bato, sira ne. Alana, kakabyan na kayo muking dialysis. Pakiusap ni Vice Gov Nanay, alagaan ang iba pang miyembro ng pamilya para maiwasan ang sakit sa bato at maiwasan ang pagdadialysis. Kalibayan ng pamilya na yung mga dialysis, ako sabi ko po kayo, na ingatan nyo lang. Kasi yung dialysis po, nung may kidney transplant, abapli mo mag-dialysis na ka. Masakit yan po, masakit yan. Sakit yan, makuhal ka po yan. Pero, naman po malyari kay katamo yan. Maingat ako. Present din sina board members Maylene Pineda Cayabyab, Fritzy David Dizon, Cherry Manalo, Gabi Mutok, Provincial Health Officer Zenon Ponce at mga doktor sa Pampanga. Bukod sa gamot, nakatanggap din ang mga dialysis patients ng cash, food packs at kalahating kaban ng bigas. Yan ang Kapitolyo, kasama nyo, kaagapay nyo. Patunay na sa anumang hamon o pagsubok sa buhay, ang provincial government ng Pampanga ay laging nakaantabay.